The tractor alone weighs more than 200 kilograms. We really had a lot of trouble getting back to our camouflaged hideout for the best. Even on the final meters. But the lads are not to be beaten. Nature filmmakers on a mission. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Kwento na tunay nga namang magpapasaya sa inyong mga umaga. Kaya tutok-tutok na dito sa Morning Balitaktakan, kasama pa rin ang very energetic na dynamic trio na papangunahan ng nag-iisang minion in the house, Rendy Guzman. Nako, oo nga, nagbabalik tayo, Ate Ren. No, iniwan Yeah. natin si Sir Charles kahapon with Ma'am Shecky. Pero napanood namin, enjoy naman silang dalawa sa kanilang pag-uusap kahapon. But anyway, nagbabalik ang inyong ate upang makichismis, makimarites ngayong Martes din sa inyo, ang inyong ate/tita, Sofia Pagadwan. Yan, nasa iyo na ang lahat. Yan, good morning mga kabalitaktakan. It's a nice Tuesday morning ngayong umaga po, and ngayon ika-30 na. No? Naku, last day na tomorrow, pero last day din is the sahod day. Kaya maging ito naman, puro na lang tayo. Sumisilip na sila sa Marichan. Ano Chat ba? sa akin ng mga kapamilya ko, binubuko mo ang Alam ko, sahod agad-agad. day. Yan, kaya naman tutok-tutok na makakasama niyo po Charles Limon. Kaya naman po sa mga nais po kaming mapanood po via our television channel, pwede nyo pong hanapin ang GNN, and then below GNN is Highland TV. So, pwede yan sa smart digital TV, sa mga analog. Pwede ba sa analog? May analog pa ba? Hindi ko lang alam. Oo, Meron pero pa. ang kailangan nyo lang gawin, ipihit-pihit nyo lamang po ang inyong mga antena kung naka-antena kayo. O kaya naman ay i-rescan ang mga channel para mahanap nyo po ang Highland TV. Tama, pero kung hindi natin mahanap pa rin ang ating mga channel sa ating TV, meron naman tayo sa mga social media platforms. At ngayon nga, live na live tayo sa Facebook. So ayan na nga mga viewers natin ng Morning Balitaktakan. Please like and share and comment na. Mag-good morning na tayong lahat dyan sa ating Facebook Live. Live na live din tayo actually sa ating YouTube. Ayan, so meron din tayong mga social media platforms sa Instagram, sa Twitter, and meron din tayo sa TikTok, am I right? Yes. Yeah, meron din. So, ayan, makigulo na tayo doon. Panoorin natin yung mga highlights ng ating channel na ito. And meron din tayong website actually, ang rngluzonph.com. So if you want to read very interesting articles and mapanood din yung mga replays actually ng aming news, bisitahin lang natin ang aming website, rngluzonph.com. Yan, bisitahin niyo lang. At atin munang bisitahin kung kumusta po ang ating weather update ngayong ika-30 po ng Agosto 2022.
Sa ating latest weather update, mga kabalitaktakan, naku, tuloy-tuloy pa rin po nating binabantayan itong dalawang sama ng panahon. Yung nakikita nyong pula dyan dito sa bandang Pacific Ocean. Yan po yung isang binabantayan natin kahapon na, na kaulapan na nag-develop na into a low pressure area. Yan po ay huling namataan, 1,210 kilometers east of extreme northern Luzon. Nasa loob na po siya ng Philippine Area of Responsibility. Pero ayon po sa Pag-asa, dalawa po ang pwedeng maging senaryo dyan. Magiging bagyo ito or hihigupin ito ng mas malaking bagyo na nasa bandang taas niya lang. Ang binabantayan po nating isang bagyo ay naging typhoon na kahapon at lumakas pa. Ito po si Typhoon Hinamnor. Yan po yung international name ng bagyo na yan kung saan sinabi po ng Pag-asa na lalapit po ito dito sa bandang karagatan ng Taiwan pero bigla po itong liliko pataas po ng Japan. Ito po yung isang binabantayan nila. Baka posible pong maging Category 5 o kasing lakas ni Yolanda itong nasabing typhoon na ito. Pero ayon po sa latest update ng US weather system is asahan po na hihina ito habang maglalandfall po ito sa bansang Japan. Pero yun nga lang, kapag malapit po ito, syempre hahatakin niya ulit itong habagat which is magdadala po ng pag-ulan. But for the entire country ngayong umaga, mga kabalitaktakan, wala po tayong nakikitang kaulapan. So fair weather sa buong northern Central Luzon, pati na din po dyan sa Visayas at dyan sa Mindanao sa susunod na 3 araw. So let's just monitor itong malaking dalawang bagyong ito. Baka mangyari dyan is Fujiwara effect. Yan. What is Fujiwara effect? Hihigupin ng mas malakas na bagyo yung mahinang mahinang bagyo. bagyo. So, they will Yes. combine. Oo. Yan. Ingat-ingat na lang po tayo. Ngayon, isa din po sa mga patuloy nating binabantayan. Oo. Ito, Ano tumaas naman? pinaasa na naman tayo. Nako. Bababa. Ilang weeks din naman bumababa mga kabalitaktakan ng tig piso, tig 2, 50 cents ang Oo. ating mga produktong petrolyo. Kaya lang po, simula po Nangyari. today or yesterday, Yes, ang alam ko today. Tuesday Tuesday. So, kumbaga, April 29 sa ibang bansa, no? Oo. Kasi tapos dito sa atin ng umaga, tataas pong ating gasolina ng 1.40, 1 peso and 40 centavos kada litro. Samantalang sa diesel, ito mabigat ito 6 pesos and 10 centavos nako per liter. And sa ating mga produktong kerosene is 6 pesos and 10 centavos as well per liter. So, ayan no, sana po hindi natin alam, siguro ito, epekto ito nung pagtaas na naman ng ating dollars. Kasi alam naman natin, binibili natin, ini-import natin ito, no, ang ating mga produktong petrolyos mula sa ibang mga bansa. So, ito no, isa na naman sa mga pahirap sa ating mga Magkano na ngayon? motorista. 55? Per Hindi, one? anong 55? Mas Naggas mataas ako pa. sa La Union. Oo. Hindi, isipin mo. sa palitan ng piso kontra Ay, dolya. 55. 55. Naglalaro Taas doon na sa naman. 55. Oo. Yes, nako. Oo. Kaya, ewan ko, tipid-tipid, lakad-lakad tayo. Ayun. Anyway, speaking of pagtaas, magtungo naman tayo sa mga report tungkol sa COVID-19 cases pa rin dito sa Pilipinas dahil ang Department of Health kahapon ay naglabas ng bagong report. For August 22 to August 28 daw, ang nai-report na cases na mga bagong COVID-19 cases ng DOH ay umabot sa 19,262 at actually may average cases per day po siya na 2,752. Ayan, so nako. 110 dito ang severe at critical cases habang 316 naman ang fatalities na na-verified na nga nila. So ayan, so pinapayuhan nga ng Department of Health na sana mag-ingat-ingat pa rin tayo, masyado na kasi tayong kampante. Oo. Although ang vaccination rate natin is umabot na ng 92.80% of the target population. Ganyan, that means it's 72,476,610. Sana naman daw ay huwag magpakampante pa rin. Isa rin sa mga in-update nila is patuloy pa rin daw ang pagbibigay ng booster shots. First dose ng booster and second dose, and combined, umabot na nga ito din ng 17,843,348. Wow, at Laki-laki naman, Oo. Oo, At dito sa mataas pa rin, Cordillera,
Actually, nung Friday, nakausap ko naman si Dr. Rio Magpantay. Sabi niya, tuloy-tuloy pa rin naman. And nag-open sila actually ng mga vaccination sites sa mga pinupuntahan ng publiko, which is doon sa mga schools, Terminals, sa mga transport right? terminals. Terminals. Yes, oo. Meron na din. And target din nila actually is sa mga simbahan. Oo. Yes, that's nice. Kasi madami-dami din doon. And in relation pa rin doon sa COVID-19, ang CHED naman po kahapon, official ng inanunsyo na tatanggalin na nila ang vaccination requirements para sa mga college students. Ayun. Ibig sabihin, regardless of your vaccination status, kung bakunado ka man o hindi ka bakunado, ay maaari ka nang makipag face-to-face class. Ayan. Bakit? Sabi kasi ni De Vera, ayan, ang ating CHED secretary, in-update na daw nila ang rules para umangkop din sa international best practices for dealing with COVID-19. Kasi most international schools or mga schools sa ibang bansa, I'm sorry, tinanggal naman na nila yung mga Yes. vaccination requirements actually. Sabi niya in a statement, students and HEI or higher education institution personnel and students, regardless of vaccination status, can participate in full face-to-face class. Ayan. So, masaya na ang ating mga estudyante na okay na tayo, no? Yan. Makapasok na tayo na regardless of our vaccination status. Pero, pinag-iingat pa rin, syempre, Oo naman. na face mask pa rin. Alcohol. And regardless dun sa sinabi nila na sana, okay na pumasok na kahit hindi ka bakunado, sana magpa-booster, Yes, magpa-vaccine pa rin magpabakuna. tayo. Magpa-booster So, pa ko rin. na nga Tama. magpa-second dose ng... Ako din, hindi pa ako nakakapagpa-second dose. Tara. Ayan, na-reveal na yung mga identity natin. Kasi last February ako nagpa-booster pa eh. Tayo, sabay-sabay Oo, tayo. sabay-sabay tayo. Ayan, oo. Pero ito mga kabalitaktakan, para sabay-sabay din sa pag-aaral ang ating mga estudyante at mga guro. Nako, may inihain pong batas ukol ho sa pagdaragdag ng allowance sa ating mga guro. Ito nga po ay ang House Bill 3543 na inendorso po ni Benguet Congressman Eric Yap at ni Paulo Duterte. So, ito po ay makikilala bilang Teaching Supplies Allowance Act of 2022 kung saan ito po ay pagdaragdag ng mga gastusin or mga allowances ng ating mga teachers para po sa pagbili ng mga teaching supplies na karamihan sa mga kanila ay inilalabas pa or binibili pa mula po sa sariling bulsa. Yun yung mga struggles ng mga teacher kung minsan gagawa na nga lang ng mga teaching materials galing pa sa bulsa nila. Why not dagdagan natin kaya itong mga itong allowances na ginagastos din ng ating teachers kasi nga din naman kahit tinaas yung sahod, malaki pa rin yung mapupunta dapat sa kanila. Pero tapos kokonti na lang yung mapupunta para sa malaki yung napupunta in terms of paggawa ng teaching materials, lahat-lahat, pagbili ng projector. Yung teacher ko nga bumili noon nung college, binili? yung maliit na speaker tapos lapel para lang marinig kami. Alam magkano yun? Mga around 15,000. Oo. Yung teacher ko nung college, bumili ng Strepsils. Bakit? Malakas yung boses niya para marinig. Madaming Yun strepsils, lang. no? Oo. So, sana po ay makapasa po ito at mapirmahan bilang batas ni President BBM para malaking tulong din ito sa ating mga mga guro. Yan. Nako. And hindi lang po mga guro ang mga huwaran kasi dito po sa probinsya po ng La Union na kompleto na nila 100% ang kanilang peace and order. Meron kasi silang mga council may mga council po sila na binubuo bawat lugar. So 21 out of 21 na po ang kanilang peace and order councils diyan po sa probinsya ng La Union with high functionality rating. Isinagawa po ang POC performance sa mga adults taong 2019 and 2021 para i-assess, i-check kung able ba or talagang meron bang magandang results itong ating mga peace and order councils. And as far as the results shows, 100%, 21 out of 21 pasok na pasok sa mga napakapayapa po ng probinsya
ng La Union. Oo naman. Kaya- Payapa naman talaga, Oo, no? Payapa Napakaganda naman. tuloy mamasyal. Oo naman. Payapang payapa, wag lang mag-aaway ang mga marites sa Yun, Oo, yun tama lang. po. bahay. Oo, Oo. wag na wag. Ayun. And speaking of mapayapa mga kabalitaktakan, dito po sa Baguio City naman, naging mapayapa po at maayos ito pong pagbubukas ng klase dito ho sa ating lungsod. Yan po ang sinabi po ng DepEd at ng pamahalang lungsod ukol ho dito sa pagbubukas ng 2022 to 2023 face-to-face class. So yan po ang inireport ni Dr. Federico Martin ng City Schools Division Superintendent ng DepEd Baguio. So sinabi po niya na dalawa lang po ang modes ng classes na isinasagawa here in the city. So full in-person classes where there will be 5 days of face-to-face class and the blended learning where there will be some days that will be devoted to face-to-face class and a few days for online class. I think maraming kumuha nitong blended Yeah. kasi iilan lang. Pero para sa mga magulang, gusto pa rin nila yung face-to-face kasi mas natututukan ng guro yung pangangailangan at pagtuturo ng mga estudyante. So, congratulations po, Yes, naway walang congratulations. mag-cluster dyan ng kaso ng COVID-19. Sana nga, wala. And then, tuloy-tuloy na sana itong pagkatuto din ng ating mga mag-aaral. Ayan, alam nyo ba mga kabalitaktakan naman, dapat pala nagpa-practice na ako ng proper hair, Ano yan? proper mga tayo. Kasi malay nyo naman kapag kinasal ako, dapat oo maganda nga. ako. And speaking of kasal, mamaya po ang Oo. ating mga bisita ay pag-uusapan po natin ang ating bridal fair. Sa mga nais ikasal o kaya naman kahit pangarap lang at nais Game. lang magtingin-tingin muna ano ang pwede nating isuot, ano ang pwede nating gawin kapag tayo ay andyan na sa harap ng altar tent. Sana all. Sana all. Ayan, ako mga ka-MB, Ready ka abangan na, nyo ah. po yan. Mamaya po makakasama natin ang mga mamumuno at magdadaos ng bridal fair. Ayan. Yan, sige, mamaya naman po antabayanan ninyo ang pasada ng mga balita sa Morning Balita. Ayan, pero bagong lahat, bago yung bridal fair promotion na yan ni Ate Ren at ang ating morning balita, panoorin naman natin ang isang estudyante mula sa Pangasinan kung saan ang kanyang pelikula ay nakilala sa isang national competition. Panoorin natin ito. Hindi talaga magpapahuli ang mga taga-Pangasinan kahit sa anumang larangan, gaya na lamang sa paggawa ng pelikula. Patunay lamang si Micah Barles na tubong Bolinao, Pangasinan at ang pinakabago nitong pelikula. Umani ang pelikula ng positibong pagkilala sa mga manonood bilang patunay Ayun nga, like, it was premiered sa sa Cinepio Film Festival. Isa sa mga prestigious festival dito sa Philippines, which is by Far Eastern University. Doon siya unang nag-premiere yung pelikula namin, and it won Best Cinematography and Best Editing dun sa Cinepio Film Festival. Aminado ang batang direktor na nahirapang buuin ang pelikula, bunsod na rin ng pandemya. Ngunit, Actually, hindi naman namin ina-expect na makakapasok yung film na haanta nga mataynggan nga gidan. Kasi, yun nga, like, sobrang dami ng mga sumali sa MBC Film Festival. And 15 lang kami na napili. And 5 sa narrative category. So, overwhelming siya sa amin kasi like, ayun nga, 5 lang kami na nakuha and at the same time, it's a regional film so mahirap siyang makapasok sa mga film festival. samantala, may malalim na hugot ang kwentong isinulat at dinirekta ni Mike dahil naging inspirasyon niya ang kanyang lola. Actually, yung lola ko, siya, like, mayroon siyang ampon in real life. Tapos, yung ampon niya, like, nakakalaro ko. So, what if yun yung ikwento ko? So, ayun, something na sentimental sa akin to write the story. Layunin and also to ng direct. pelikula na mabuksan ang puso ng mga manonood upang maibsan ang kanilang nararamdaman at
maibahagi ito sa mga malalapit sa kanila. Abiso naman ng isang eksperto, I think it's very essential, no? Kasi like for example, if a family, for example, have teenagers in the household, and if they don't talk about these topics, such as again, let's go back to our example, like sex education. If they don't talk about sexuality and especially adolescent sexuality, reproductive health, well, these teenagers might look for avenues. They would try to talk to their peers. They would try to talk to their chatmates in the social media. And at oftentimes, they don't get accurate information. Ang mga impormasyon na makukuha nila, baka may halo ng malicious intent. sa ngayon, patuloy na pinaghuhusayan ni Mike ang paggawa ng pelikula at balak pa na isabak ang mga obra sa isang international filmmaking festival at hiling na masuportahan din ang mga young filmmakers tulad niya. Supports, and we need to support them para magkaroon din ng ng strong community and magkaroon ng parang strong support sa mga young filmmakers. Hindi lamang kilala ang probinsya ng Pangasinan sa gandang taglay ng tanawin. Itik rin ang talento sa probinsya na nagpapatunay na talaga namang tatak Region 1. 1996, nakita ka, inihigit si Baybay. Pansin ka pa lang ini, yang amuro sino, tinaganak mo, etong anyang tinsulga. Disimper ka nga nakita, iso nga disimper ka mo kapunin. Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, lakas naman ang tawa mo. Sino ba naman hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bukakan Branch at number 73 Bukakan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into home. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw.
Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Paudi Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkaksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Foggy at Spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Oras na po natin, alas 7:38 na ng umaga. Gising-gising, bangon-bangon na po at ngayong umaga ating antabayan, ating pasadahan ang mga balita sa Morning Balita. Unahin po natin itong isang sumisikat no? Itong isang estudyante na binago po ang buhay dahil sa social media. Ating alamin yan sa report ni Randy Guzman. You call me all friendly, tell me how much you miss me. Dala ng pagkabagot noong pandemya, sinubukan ni Angela na maghanap ng mapaglilibangan. Dito niya natuklasan ang isang app kung saan maaari siyang mag-livestream. Think I was born yesterday, you got me wrong. Nakita ko siya like scrolling lang sa newsfeed ko. Tapos may nakita akong creator, YouTube content creator na parang plinag yung streaming app na yun. Sabi ko, ano bang meron dito sa app na to? Hi! Ano ba yan? Gusto ko sumakay. At dahil mahilig siyang kumanta, ito ang kanyang ginawang content para sa mga naging viewers. Hindi niya inakalang bukod sa makakapagpasaya siya ng mga tao, mas tumibay pa ang kanyang pagmamahal sa musika. Sawa na rin maniwalang ako ang yung angel princess. Doon sa platform na yun, parang na-share ko yung talent ko and na-share yung parang boses ko na feeling ko hindi ako confident sa boses na yun, pero sa ibang tao na-appreciate nila yung ganong type ng boses. Bukod dito ay mas marami rin siyang nakilalang tulad niya na nais tumakas sa mundong tila binalot ng takot dahil sa pandemya. Tunguiting ito ay alay sa'yo, sintonado man tong mga pangako sa'yo. Dito sa Kumu, part ako ng isang agency which is Nickel Entertainment. Yung Nickel is under siya ni Direct Cathy Garcia Molina. And parang doon talaga sobrang thankful ako na doon sa agency na yun, nabibigyan talaga ako ng mga iba't ibang opportunities. Sa pagpupursige sa pagla-livestream, nakatulong din ito para kumita siya ng pera. Nais na rin niyang simulan sa app na ito ang unang hakbang para makapagsulat ng orihinal na kanta. Negatibo man ang epekto ng pandemya, naging tuntungan naman ito ni Nicole upang umangat ang karera nito sa musika at makaipon para sa pamilya. You don't know, babe, when you hold me. Mula dito, plano ni Nicole na makilala pa ang pangalan at musika sa industriya upang maabot balang araw ang pangarap niyang maging isang sikat na mang-aawit. If I had it my way, you would know that you are. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. You're my sunshine in the rain when it's pouring. Wagi naman po ang isang visually impaired na chess player mula sa Tuba Benguet sa kakatapos na chess tournament for the visually impaired. Ating alamin yan sa report na ito. Maingat na kinapa ni Denmark ang mga piyesa ng chess. Nakasalalay kasi dito ang kanyang pagkapanalo
o pagkatalo sa kauna-unahang Baguio Benguet Chess Tournament for Visually Impaired. Mula sa 30 kalaban, nalagpasan niya ang 4 na elimination rounds sa torneo hanggang sa 4 na lang silang natira. Malaking tulong kasi yung yung coach na napapano ay yung internet, yung nagse-search sa YouTube. Okay, yung mga naririnig ng mga coach doon. Okay. Yung mga naituturo nilang mga basic principle ng chess. Kalaban ni Denmark si Thomas Talabis. Sa huling laban nila, na corner ni Denmark ang king ni Thomas. Dahil dito, sumuko si Thomas at idineklarang champion si Denmark. Nagpapasalamat ako na ako ay nanalo kahit hindi ko inaasahan na ako ang manalo, pero nagpapasalamat ako dahil may ganitong competition para sa aming mga visually impaired. At naging successful po yung ating chess tournament for the visually impaired, and it is pretty historical po dahil it is the first here in Baguio and Benguet po. Bilib naman ang mga arbiters sa mga manlalaro, pero malaki ang potensyal ng mga ito na mahasa pa ang kanilang kakayahan at husay sa chess. Pero sa ngayon, tingin ko pwede na silang lumaban sa mga other visually impaired sa ibang part ng Philippines. For international, I don't know yet. May mga potential talaga sa kanila. Pati yung mga wala sa top 4, meron ding potential. Pwedeng i-train. Maliban sa talino at husay, nabibigyan din ng pagkakataon na makilala ang mga visually impaired sa larangan ng chess at iba pang sports. Kasi medyo naiiwan po tayo kami sa society. So at least now, mai-introduce po sila sa world na itong chess competition po natin is hindi kailangan ng mata. Ito po ay laro ng utak. Malaki din ang pasasalamat dito ng mga nakilahok gaya ni Jojo. Sobrang saya ko, sir, kasi it's my first time na mayroong tournament. Although meron yung mga tournament, pero hindi ganito talagang mas organized. Ayon sa mga organizers, asahan pa ang mga susunod na mga torneo para mahasa pa ang mga manlalaro at balang araw ay makalahok ang mga ito sa national at international events. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At akyat naman po tayo dito sa Tublay, Benguet kung saan ipinapakilala po ngayon ang lemon picking para po sa mga turistang gustong bumisita sa naturang bayan. Ating alamin yan sa report ni Sofia Pagaduan. Malapit sa puso ni Tino ang lemon farming. Mula 1998 pa kasi ay nagtatanim na ang pamilya nito. Kaya nang makuha nito ang lupang pamana sa kanya ng kanyang magulang, agad niya itong tinamnan ng lemon. Matapos ang ilang taon, lumago na ang kanyang lemon farm. So, yelo amin ngayon, mayat pa yelo na. Una, nung ibinibenta lang namin doon sa market lahat. Pero nung dumalaw yung mga sinamir at yung municipal agriculturist, sabi nila subukan namin ang picking. Kaya ito, nag-open kami nung before pandemic pero 3 buwan lang. Wala na. Isa lang ang farm ni Tino sa daan-daan pang mga farms na gustong tulungan ng pamahalaang bayan ng Tublay upang makabangon mula sa pandemya. Isa sa mga estratehiya dito ay ang pagpapakilala ng lemon picking. So part ng opening ng launching, formal opening ng lemon picking here in Amando's Lemon Farm ay yung pagpipik nila, yung experience, how to pick, o paano ang harvest ng lemon. Ang lemon naman is parang walang katulad, only here in Tublay na kitang-kita nyo naman, ang dami na po yung mga dilaw sa mismong sa mismong taniman. No need to add any other chemicals just to make it yellow. Sa buwan ng Setyembre, nakatakdang buksan ni Tino ang lemon farm picking. Actually, we are on the verge of completing our tourism development plan. So for the next 5 years na yun, and then included lahat ng mga to. Hindi lang yung mga farm tourism, yung mga nature-based tourism at saka yung culture-based na tourism.
So we have to make a circuit para naman ganun maganda yung management ng tourism industry ng Dublay. Upang matiyak ang kaligtasan ng mga turista, inoobligang magpabook muna ang mga ito sa Municipal Hall o sa Facebook page ng Amandos Lemon Farm. Umaasa ang Tourism Office ng bayan na dudumugin ito ng mga turista. Daja, nag-document ka, Daja? Ayan. Ada nga di. Sofia Pagadwan para sa Luzon Headlines. Ang tawari lang ka naman, At yan po ang pasada ng mga balita ngayong umaga. Para po sa mga karagdagan pang may impormasyon at updates, tumutok lang po sa Luzon Headlines. Alas 6 po ng gabi at News Force North Luzon sa Highland TV at 6:30 p.m. Magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Foggy at Spray. Tatapusan mo na, mosquito man. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga.
Ever After mga ka-MB, no, napakaganda. Nakita nyo ba yung video? Ako, alam nyo ako kung magpapakasal ako, pipiliin ko pa rin ikasal sa Baguio City, hindi lang dahil napakaganda ng ating mga produkto at hindi lang sa weather, pero ang ganda talaga ng background, ano? Iba talaga ang dating kapag Baguio City background mo, mga pine trees and yung fog, grabe, nakaka-amaze. Pero hindi ko naman po makukuha ang ganyang kagandang kasal kung wala akong kukuning mga events and wedding coordinators, and dapat po ang mga bagay din na bagay sa Baguio City ay yung mga galing din dito. And para pag-usapan po natin ang mga bagay na yan, kasama ko po ngayon ang President and Vice President po ng Baguio Wedding and Events Suppliers Organization, si Ma'am Ria and Ma'am Christina. Good morning po. Good morning. Good morning po. Ayan. Naku, Ma'am, ang laki ko sa ang laki ko dito. Anyway, Ma'am, nakita namin kanina, mayroon tayong event, September 1 to September 3, and ang title, Baguio Ever After. Can you tell us about Baguio Ever After? Oo. Oo. Diba? Mahihain kaming dalawa. Oo. So, Baguio Ever After is Weddings and New Beginnings 2.0 bridal fair. We started last year. This is the second year ngayon, and it's made up of mostly of Bueso members. That's Baguio Wedding and Event Suppliers Organization Incorporated. So lahat ng wedding suppliers dito are reliable and trustworthy, and likewise legitimate. Kasi one of the requirements of Bueso is, Ma'am Chris? Yeah, one of the requirements of becoming a Bueso member is that you should be legally you have your legal documents. Wow. You are registered under the city. You have your permits and all. And you follow the guidelines of being an event supplier. Ma'am, alam nyo, mga ka-MB, tama naman din yun, na kung magkakaroon ka or pipili ka ng mga wedding coordinator, dapat sa legal. Hindi naman para habulin nila kayo. Pero, di ba, may mga instances na ganun, ma'am, yung mga hinahabol talaga kasi nga, di ba, may mga ganun. Kaya doon tayo sa legit. Pero, ma'am, matanong ko naman, dito sa ating Baguio Ever After, sabi nyo kanina, mga local artists, mga local na mga suppliers, ano yung mga andon? Mga damit lang ba? Mga souvenirs lang ba? Or ano po ang makikita doon? Actually, we have the whole array of event suppliers, the basic needs of a couple or anyone who's gonna have an event, from the coordinator down to the supplier of tokens. Wow. And this year we're excited that one supplier who is a ring maker. This is for the wedding rings and engagement rings. So, yun, excited kami doon kasi bago siya. Ma'am, alam nyo, nakita ko yung ating program. And bukod doon, no, sa ating mga basic needs, nakita ko may mga bands, may mga talks. Bakit tayo may mga ganitong pakulo? Yung banda, ma'am, anong importance ba ng banda sa isang wedding? Yung importance ng band sa wedding is it adds the flavor kasi it sets the mood, especially during the reception. So, pag sa start pa lang, receiving pa lang ng guest mo, may banda na nagpe-play. And likewise during dinner. Or pwede rin naman, after nung program, you have the band. We have very good bands in Baguio. Sabi nga nila, very challenging kumanta sa Baguio kasi mataas, di ba? Yung altitude natin and all. Pero ang gagaling. And remember, one of our bands, di ba? Si Jeff won sa Olympics, di ba? Voice ba? Wow, Oo. Yun. So, kakauwi nga lang. Ma'am, sabi nyo local artist. So, anong tulong kaya nito? 'Di ba parang sila kumakanta sila for the wedding, and then kayo, you really made time na effort na i-invite sila. Bakit in-invite natin ay mga local artists natin from Baguio City? Ma'am, kasi parang ngayon, nakaka-recover pa lang tayo sa pandemic. During the pandemic, ang pinaka-hardest hit was ang event industry. And then likewise, dito rin na-discover ng ating government na part pala ng tourism industry, ang event industry. Because as much as 100 to 150 people
na nagiging turista sa Baguio ay dinadala ng mga events. Kasi ang isang wedding, noon ang intimate kasi 150 guests. Yun ang ano. So, yun. Para lang to recover and to help everybody. Kaya itong bridal fair came about like last year. This is parang ano lang, a big help from Baguio Country Club. Ma'am, when we talk naman po no about being local, ito po ba, ano yung twist, ano yung taste of local sa ating mga produktong andoon? May Cordilleran, Baguio taste po ba or ano po? Yeah, meron namang Baguio taste, pero as suppliers kasi we really can adapt kung ano man yung requirement ng ating mga kliyente. So, but more basically yung na-feature lagi sa Baguio when you come up to Baguio for your events or your weddings, more of yung yung Baguio feels talaga. So, ngayon nga they're into requiring na bagong mga yung nasa outside lang, yung yung ganon, parang garden, ganyan. Opo. Ma'am, doon din sa program natin, merong mga talk, seminar. Ano to ma'am, wedding seminar ba or anong mga talk po ito? Siguro, a few of the talks, like we have one is for the sound system. Bakit crucial lang sound system sa isang wedding? Ano yung importance niya? And likewise, we have one na very special because we brought in somebody, Sony Wedding Ambassador, si Gerard Yu, will do a talk on the third day para maging up-to-date din ang mga Baguio supplier kung anong current trends sa, di ba? Kahit naman hindi masyado, pero yung sa Manila, kung anong nangyayari ngayon, anong usually hinihingi ng mga couples, yun, he'll talk about that on the... Para matulungan. Yes, Ma'am, po. kanina tinanong ko naman, ma'am, ano bang bagay sa akin kapag ako'y kinasal? Ano yung, may mga talks din ba tayo doon na ano kayang perfect sa akin na look? Ano yung perfect na dress? Ano po ang pwedeng itanong doon? Yes, we do have a talk about yung ating mga attire. So, ano yung nababagay sa bawat bride? Ano yung nababagay para sa mga entourage niya? Ano yung mga kulay na latest ngayon? Ano yung mga sobrang swak din sa kanilang budget? Yung mga ganun. Yun yung i-discuss din ng ating couture who's gonna do a talk also on that. Ma'am, maganda to kasi yung iba kasi kung ano na lang naisip, yun na. So, maganda talaga yung may advice. Yun naman, ma'am, can you elaborate? Gaano ba talaga ka-importante na bago kayo ikasal or bago kayo pumili ng isang bagay para sa kasal nyo, ay sumangguni tayo sa mga experts kagaya nyo or talagang tignan muna natin yung mga damit or services? Gaano ka-important po yun? So, sa amin kasi, actually, talaga, sobrang importante siya because we do guide you on what, ano yung importante at yung hindi. Kasi minsan, ang mga bride, ang mga couple natin ay na-overwhelm sa maraming mga nakikita over sa FB, sa mga and Pinterest, ganyan. Ang dami-dami nilang ideas na gustong ilagay talaga sa event nila. Pero kami yung magsasabi na we can get this and have this, and then we also direct them to the right suppliers kung ano po yung requirement nila for their wedding, and also basically guiding them on the budget kasi when we talk about a wedding, we usually ask them what's your max, your budget, and we play around their budget. Parang ganun. Ayun, ma'am, itong event nyo naman po, September 1, 2, 3, saan po ito gaganapin? Anong oras? And lahat ba pwedeng pumunta? O yung mga, nakakasal lang, ma'am? So, po siya, sa Baguio Country Club, Cordillera Convention Hall, yung biggest hall sa pinakadulo ng Baguio Country Club. It's from 9 a.m. to 5 p.m. po, and everybody's invited to come. Everybody's welcome. You just inform lang the guard where you're going, and then please present your vaccination cards para makapasok po tayo ng Baguio Country Club. And ma'am, meron daw tayong raffle Yun ang talagang interesado ako, ma'am. Oo. Ano yung pwede nilang makuha doon aside from magandang wedding suggestions? So marami po din kaming raffle
mga services, no? We also will be raffling services of the different suppliers. That's from day 1 to day 3. So every day may raffle, actually. So to all those who have registered, qualified na kayo na mag-join ng raffle. And for welcome din ang walk-in. So kung hindi pa po kayo naka-register, welcome po kayo na umattend at dumalo po sa aming second year na bridal fair partnership with Baguio Country Club. Ayun. September 1 to September 3. Ma'am, pwede ano po ang message natin dito muna sa ating mga local artists or mga suppliers, and message din dito sa ating mga brides. Kumbaga, can you combine gaano nila kailangan ng isa't isa? So for our local suppliers, we foster camaraderie sa Bueso, and likewise, that's why ang layout natin for the bridal fair is nauuna ang coordinators. Kasi ang coordinators talaga yung nagli-lead sa ating mga couples sa lahat ng suppliers. And just like last year, we'll make sure na lahat may booking. Yun yung idea. So every day may update ang mga coordinators kung sino pa ang walang booking na supplier. So that's how we want the fair to be. And likewise, for the couples naman, we will help you and then appreciate more siguro our local suppliers. And why, just like during the pandemic nga po, na kami lang talaga yung nandito, that's why we came about with the group. We will help you po, and then we will make sure that yung inyong Baguio experience ay sulit na sulit. Ma'am Ria and Ma'am Christina, maraming salamat sa pag-share. And hopefully, makabisita din talaga kami, kahit hindi kami kasal. And mga ka-MB, Baguio ever after weddings and beginnings. Paano ma'am? Nako, weddings and new beginnings pala. Nako, kasi new dapat ma'am, para pag hindi na new, goodbye na. Ganun na ba, ma'am? Oo. Kita-kits po tayo sa Baguio Country Club po, para po sa bridal fair. Very important po ito. And thank you, ma'am, kasi lagi po kayong andyan para sa ating mga brides and sa mga events. And we will surely support local. And maraming salamat for making a way, hindi lang para sa ating mga couples, pero for our local suppliers. At yan po mga ka-MB, sa mga nais pong magpunta again September 1 to September 3, 3 araw yan, marami kayong pwedeng pagpilian, marami kayong pwedeng makuhang mga sagot sa inyong mga katanungan tungkol sa mga kasal. And may isa-search ba sila ma'am kung nais nilang magpaano sa inyo? Sa Facebook, may Facebook po ba kayo? Yes. Sa ano po, sa bridal fair ng BCC Bridal Fair po ang nakalagay. BCC Bridal Fair. Ma'am, maraming salamat. Baka may babatiin pa po tayo. Well, thank you po for the opportunity of discussing po, inviting us to discuss yung ating bridal fair. Maraming salamat po. Thank you po for always supporting yung local na kami. And likewise kay Madam, maraming salamat, Ma'am CJ. Thank you. Ayan po, and mamaya po, ano pa kaya ang ating kakulitan dito po sa Morning Balitaktakan? Tutok lang dahil kami ay magbabalik. Isang pahig ka lang. Dahil walang out sa POW! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga.
bestsellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Ayan mga ka-MB, sana po ay makabisita tayo dito sa ating Baguio Ever After Bridal Fair. Pero bago yan, magtutuos muna tayong tatlo. Magtutuos na naman tayong tatlo. Magtutuos muna tayo para sa ating game. What is the game for today, mga big brother and sisters? Ano nga ba? Ma-prepare ko ng glasses ko. Ayan. Jumbled lyrics. Ito na naman. Ito na naman tayo. Alright. Okay. Ikaw sa kanta. Ano? Sige. High sides the low. Parang familiar yung ano, pero hindi ko siya Ayan. I will stay by your side through the highs and through the highs and lows. Through the highs and lows. Pero ano yung title ba? Yung title by Giges or aayusin namin? Ayusin na. I will stay by your side through the highs and lows. Or something. Ay, Through the highs and lows, I will stay by your side. Oo. Side by side, overside. Yung kayo, Baliktad pala. Tama si Ate By side A. Sophia. Ano bang tama? Oo. Through the lows and the Naku, panalo highs. si Ate Sophia. Siyempre naka-glasses na ako. Prepared na ako, 1 point Medj. siya. Next. Tanggalin ang glass. Hindi pwede. Ano yan? Yun pa rin. Yun pa rin. Baby, DJ Scott falling in love. Baby tonight, DJ Scott falling in love again. Ay, galing talaga. By DJ. Songerist. By DJ Padilla. Si Pitbull Usher, lang. Pitbull. Usher. Okay, sige. Next. Ano pa susunod? Okay. Okay. Because I'm happy, clap along if you feel. Ain't loud a roof. Yun, Parang happy. naayos naman na. Oo. Si Happy, si Pharrell Williams or something. Yung kulot-kulot ba Pharrell yan? Williams. Siya ba yun? Hindi ko alam. Hindi ko Basta color siya, orange si yung Pharrell Yung long Williams. hair. Oo. Ayan. Pharrell Williams. Dahil happy kaming lahat. Parang Medj. paring William lang. Next. Meron pa ba? Crazy. Hey, I just Met met you, you. and this is crazy. So Mga jamming natin nung mga kabataan So natin. call me. Mga What? kabataan. Alam mo. Parang ano na no? 2010. Oo, si 13, mga Carly ganon. Rae 10, Jepsen. Mga ganon. Tunugang 2010s. Oo. Ano 2010? Para sa mga crush natin, call me. Oo, Carly ano Rae to? Jepsen. Alright. Ano pa? Ano yan? Yan. Okay, Carly. Who says? Charing, ano yan? Tama. Who says I'm not perfect? Who says Selena you're Gomez. not worth it? Oo. Tama ba? Tama si ba? Selena. Who Tama ba? says? Talo ako Tama, ngayon ah. who says? Who says? So, Joses. yan, Joses. Yan. Ay, ano yan? Yung intern namin si Joses. Joses Inventor. Joses Inventor. Next. Pinagtripan. Next po. I'm sick and tired So of love. sick of love songs. So Yun na lang. Hanggang tono Ano na ba lang. yan? So Oo, sick. ano, So sick. Susik. Sino Oy, so sick? Gisusek. Yun na yun, no? Yun na ba yun? Gisusek. Si Neo. Oh, Neo. Naka-inventor Gisusek. So sick. So sick. Pag may mga hindi kami nasagot dito, sasayaw si inventor. Oo. Yan. Naka-ready si Inventor. Huwag nating sagutin para, ano. Yan. Ay, yung ano yan. I got yung 99 problems, Ni but Anne you Marie. Ano yan? ain't I got enough. 99 problems. Think ba. Hold up. Na, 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 na. Oo. Yan. I got, ano Paint a yun? picture of you and me all the 2002. Oo, by Anne Marie. By Anne Marie. Hindi kanta kasi hindi Tama alam. ba? 99 by Oops. Ay, Oh, oops, I got Anne 99 Marie. from singing bye-bye. Hold up. Hala ko si Anne Marie. Anne Iba pala yun. Anne Marie. Next. Next po. Alright. Mm-mm. Oops, ay, charot. When I'm dancing. Prepared to. Sareng, hindi ko alam. Tama Ano ba yun? Tama ba? Hindi, timber kasi. Ano ka? Timber? Yung ganun. I'm going down. I'm going timber. Timber, You better move. You better dance.
Let's make an... Ay, halika dito, inventor. Wait lang, guys. Halika dito. Sumasayaw na siya. Inventor namin. Nagpaparamdam Halika na siya. na. Dito. Dito sa harap. Dito sa harap. Paro-paro, G. Hindi na kaya nga. Dito ka. 1, 2, 3. I'm going down. I'm going... Ayan. I'm going down. You're getting timber. You better move. You better dance. Iba yung sinasaw niya. Charap. Iba. Parang chacho gusto mo, ha? Ayan. Sayaw pa more. Next. Ano pa? Ano pa ba? Ay, it's going down pala. Kesha. Timber. Kala ko Justin Timberlake. Ayan. Galing. Dreaming about you and your... Lately. Tama? Lately, I've been... Hindi. Pakita niyo pa nga, parang nagpa-process Ay, sa iba pa utak yun eh. Walang happy. Happier sana eh. Dreaming lately, been losing ko. Anak ko, sasayaw ulit ata si Oo, Inventor. hindi namin nasasagot. Ano ba yan? Ano nga clue? Ba't kasi may sleep? Hindi naman kami nag-i-sleep. Ano yung... We don't know the word sleep. Tingin ulit. I've been losing... Losing ko... Because I've been losing sleep. Oh, naku, pag nagkamali kami. Ay, halika dito, intern. Yeah. I've been losing sleep. Dreaming. I'm not losing sleep kasi kaya hindi ko alam. Mga kabalitaktakan, pwede kayong mag-comment. I've been losing... mga ka-MB. Naku, mali kami. Sasayaw si ano? Sasayaw si Chelsea. Tsaka si Nadine. Halina kayo dito. Ay, naku, ang oras. Ang oras. Dito, sa harap. Mag-cha-cha daw kayo. Ano mo na yung sagot para kantahin namin? Anong sagot? Lay. Yung pala yun. Game. Paro G. 1, 2, 3, go. Paro G. Paro G. Paro G. Ayusin nyo. Ano ba yan? Ayusin yung dalawa. Sige. Oo nga. Naku, mamaya kayo pag nagkamali kayo. Oo. Pero may kamukha si Nadine. Sino? Nadingi. Hoy, grabe kayo. Akala ko si Nadine Lustred. Nadingi. Yung mga joke nyo kahapon, ha? Anong next? Something, sir. One Republic. Ano yan? Hey, soul sister. Yun. Yun lang yung alam ko. Hey, soul sister. Akala ko yun eh. Hey, soul sister. My heart is radio. Tama naman ako eh. Si Sir Leo. Sir Leo daw, sayaw! Anong title nun? Soul Sister. Teya. Soul Sister. Hey, Soul Sister. Hey, the Miss... dali na. Teya daw, Teya. Ayan. At dahil aalis na kasi sila mga ka-episode sa mabilis natin. 8-8, ha? 8-8. Kapatid. Nako, nakatingin. Spaghetti pababa na. Spaghetti pababa ng pababa. Ayusin mo! Ayusin mo! Magitna ka dito ka. Ayan. Ang mga tagayupang hindi sumusuko. 1, 2, 3. Spaghetti pababa ng pababa. Galing gumiling, ha? Ay, thank you, Teya. Magpa-spaghetti ka na lang. Meron pa ba? Wala Alam mo na. si Camille, hindi pa siya pumunta dito bukas. Si Camille humanda talaga yung Camille na yan sa akin. Pwede. Nanggigigil ako kay Aye. Mag-twerk daw siya. Oo, ayan si Aye at si Camille. Ayan mga ka-MB, maraming salamat po sa nakipagkulitan po sa amin today. Sa Castillo, Neduaza, Coryo, sa De Guzman, Cartas, Hidalgo family, Bilog family. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan sa La Union. Yes, at nako dahil aalis na naman ako at next week na naman ako magpapakita at magpaparamdam sa inyo. I-greet ko na rin ang aking family sa La Union, ang Pagaduan family, Castillo family at Labrador family. Ingat po tayo dyan, aking mga pamilya po. Alright. And babatiin ko din pala, no? Pasalamatan ko lang kahapon, nakalimutan ko. Sino? Si Remy Consolacion, student ng SLU MCS na nag-assist sa akin sa aking seminar. Thank you very much, Remy. Tutok-tutok ka lang lagi. And
malay mo maging Tayo. mag-internship siya Akala dito ko maging kasi tayo. hinihiling niya. Babae ba? Ayan. Oo, babae. Yan. Okay. Pasalamatan na din natin ang Batang 90s Milk Tea, Musar Music, and Pugo Adventure Resort. Diyan po sa Pugo, La Union. Yan. Nako, thank you rin po sa National Grid Corporation of the Philippines, NGCP, at sa TG Home Builders kung gusto nyo ng mga bagong accessories sa inyong bahay o gusto nyo mag-reconstruction, bisita na sa TG Home Builders. And lastly, to make your occasions extra special, pumunta na rin sa Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines. Yan, at hindi ko po makakalimutan ng Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, and Aldrich Corporation na punong-puno at napakaraming produktong ginamit ni Sir Charles dahil na high blood na siya kagabi para wala nang aw sa PAW! Yan, nakasama niyo po sa Talaka na Tawanan, Charles Limon. At nakasama nyo rin ang atin ninyong babalik muli next week, pero nag-enjoy ngayong week pa rin na ito kahit isang beses lang nagpakita, Sofia Pagatuan. And nag-iisang minion in the house na hindi na muli aalis dahil ang aking puso ay para lang sa inyo mga kambali tak-tak. Hindi ko na alam sinasabi ko. Umalis na, kaya hindi muna ako aalis. Ang nag-iisa pang Randy Guzman, napakaliit pero napakakulit. Magkita-kita tayong muli bukas. Same time, same channel, same platforms dito sa Morning Balitaktakan. Bye!